kasi. Nagluluto pa ako eh. Ay, may pick up line ako sa'yo. Ano yun? Bagoong ba ako? Sige na. Bakit? With that twist eh. Bakit? Bagoong. Kasi gusto kong isawsaw mo yung talong mo sa akin. Driver ngayon ni Sir Carl, Chino Paco. Ah? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay! Ka, brother! Papa B! Pag ako na suspend na. Oy! Miss Sally Bugna. Miss Sally Bugna Matay from Malate. Hello, Miss Sally. Miss Sally Bugna Matay, ha? Maraming salamat sa panonood, sa pakikinig, sa pagsuporta sa Love Radio Manila. May nagpapa-shoutout si Miss Sally Bugna Mathay from Malate. Hello, kinakabahan ako. Shoutout, Sally Bugna. Ay. Walang iyaka, boyfriend mo ta. Okay, question. All the way yung tawag, di ba? Doon na yung mangyayari sa cubicle. Meron dong mga spa na hindi daw all the way. Hanggang hawak-hawak lang. Yung stimulate Yes! lang. Yun lang daw. Alam ni Uncle talaga yung yes niya. Yes! Agree ako, sabi ng friend ko eh. Oh. alam talaga. Sure ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.